Okay, Asinggan versus Asinggan versus Team Ploho tayo mga tropa. Indikator mo yan. 2-0. Unang makasampung puntos po ito. Hindi na mananalo. Per game tayo. 2-0 from Asinggan. Team Ploho naman ang tumitira ngayon. Ang score, lamang ang Asinggan player. Papainit pa parehas ang tira mga tropa. Two-0 lamang ang Asinggan player. 3-0 na. Unang makasampung puntos mga tropa. Siya ang mananalo. One, 0. Two point. 2 point na ang score ng Team Ploho. 3 points naman si Asinggan player. 4 points. 4 points si Asinggan player. 2 points si Team Ploho. Five points. 5 points si Asinggan. Unang makasampung puntos. 3 points. 3 points ang Team Ploho, 5 points si Team Asinggan. Three score, lamang ang Asinggan player. Six, 3. 6 points si Asinggan, 3 points si Team Ploho. Three points Team Ploho, 6 points Asinggan player. 7 points. 7-3 na tayo. Ito yung mga tirador, mga shooters ng Pangasinan mga tropa. Team Asinggan versus Team Ploho. 8 points na si Asinggan player. 8 points. 3 points naman si Team Ploho. Last points na tayo for Team Asinggan. Pag pumasok, panalo na siya. Game over. Game over. Game 1, panalo po ang Team Asinggan. Bearing. Uy, di pa pala. May last shot pa pala. 4 points. Sorry mga tropa. Pero pag sumablay, talo na siya. Uy, humahabol pa.
Kasi siya para ang last na tumira kaya may chance pang tumabla. Ganda, ang ganda. Talagang patibayan ng loob to mga tropa. Team Ploho 6 points. Natalo na po sa game 1. Game 1 panalo ang Team Pangasinan. Game 2 na tayo. 1 point na si Team Ploho. Matik, kasado agad. Kabisa ka na sigurado nakablock. Ano ba tang ice? 1 mo. Sit mo. Ang naglalaro po ngayon, Team Asinggan versus Team Ploho. 2 points na si Team Ploho. Lamang ang Team Ploho. Atem. 1 point Team Asinggan. 1-2 ang score. Two points Team Ploho. Asinggan player. All 2 na tayo. Isa. 2 tayo. Parehas 2 points. 3-2 lamang si Asinggan player. Lumang na siya. Ito pamito ano? 4-2. 5-2. 5-2 lamang si Asinggan player. 5-3 Team Ploho. 3 points na siya. 4 points na siya for Team Ploho. Yun. 6-4. 6 points for Team Asinggan. 7 points for Team Asinggan. So nalas niya. Trail lang. Warning. 8 points. Warning na tayo. Yun. Last Sulsultok dyan. last shot for the win for game 2 for Team Asinggan mga tropa. For the win 9-4. Aga pa pura man eh. Team Ploho tayo. For the win na tayo mga tropa. Ayun. Game ball. Game ball. For game 2 panalo ulit ang Team Asinggan. Nice game.